Kalain po ani eh. Nga naman na. Ambot. Nag-follow ko ani. Saan pag-unfollow? Report story. Saan man ni? Following lagi. Naagod ko yung mga ingon ana ay mukalit lang ko. Ay, kana ng mga page sa una nga gibaligya na kring nga ang nagpalit kay gilahi na nilo. Kunya. Ay turan na nag-live naman data buang ka. Di kana ng mga kanang gilike ko nimo nga mga pages sa una kay syempre you genuinely like their content and then gibaligya na nila ilang page. Then ang natingala sa ang nakapalit kay mga ingani. Mo na sila. Tingala sad ko na mo gawa sa ko newsfeed o story. Gani no. Wala nag-follow di ko nimo. Gani no. Ay. Share. Ito storyahan. Storyahan. Ikwan. Dennis. Copy-paste na lang ako ang mga butang. Dili gusto na ko kanang short ra kayo. Dennis Padilla. Direwolf. Vitali. Ano spelling? Adi isa na ka. Si Vital Amila. Gani no, pareha man di ay public. Okay. And then I'm gonna get ya. At ay Diri ka adto o sa live producer. you Ibutang nako sa ano. Sa taas. there's a dire wolf somewhere. I can hear it. See? Hear it? Yeah. How do you Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Alright. Daghan na usab ba na dire wolf na ay taho. Ang sana. Bakal man na. Okay. Tara masugod na ta. Me bum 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 Dum dum. bum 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 Bum, ta bum. ta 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 ba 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 ba. That's a vocal exercise. Sige na, go. Mag-modulate ko dili. You're listening. Mo na akong dili modulate. I would not try anything. Kay I would hinay just be ako modulate. myself. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to a new episode of Nagdilaab. Mag-shoutout na po ko sa atong mga donors. I will never get tired of giving them a shoutout. Salamat kaayo. Oo, kay Ter, kay Yayu, o kay Carmien. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you as always for your support. The more you support, the more we just, you know, put content out there. Or, ano ba? Kablo ka no? Kung Wala ko dili kabalo. sa ato ang mga donor, Kundili. wala ta kaabot og episode 55. Ay, bitaw. Kasi may ganahan mo ang putog episode 55 kung wala kayo mga supporters. Gani no. Oh. Naman po tayo mga listener po din noon. Oh, gani no. Pero kung hantod karon, cellphone gyapon na tong gamit.
Gani, cellphone. No, Oh, thank you so kaloy. much sa itong mga donor. We are improving because of y'all. Yeah, thank you so much. Paki-share daw ni nga episode karon dayon. Go Ay, ahead. i-share. Share. Actually, if you go to Spotify, there's a share button. Ay, na share sa Spotify? Let me see. Naalagi. Naana ba? Naalagi, uy. Feeling dyan ako naa. Uy, kay makashare man lagi ko. Karong gusto ko gani, no? mag-share og music sa akong Facebook wall. Mo gani, no? Mag-share ko. Mm. Awa, doon akong Dili Ni Advice sa Spotify. Sige, atua daw. Doon ako, Jud. Oh, it's right there. It's literally right there. It's literally right there beside the download button. Oh. Ang iyahang naong kay kanang murag greater than nga alligator. Oo. Nga na ay ano. Oo. Basta mauna na siya. Oo. Hello. Okay. And maguluhan ako. Mm. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. 10,000-year-old extinct nga dire wolf gibalik through DNA cloning. Hala. Cloning. American streamer Vitaly nagsinamok sa Pilipinas, arestado. Yo. Dennis Padilla nagpapansin na pudla gini siya. Nga naman. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Kanang dire wolf. Unsa din ang dire wolf? Hala, wala na to gibutangan og content. What is a dire wolf anyway? Hala, oy mo tanong Dagang sa dira ako. turo. Where? Nasa Where? links. You really want me just a short description, wait. Puro lang links. Okay. What is a dire wolf? A dire wolf was a real, now extinct species of wolf that lived during the late Pleistocene and early Holocene epochs around 125,000 to 10,000 years ago. Hala, dugayan na din na nila. 10,000 years ago, they lived and they died. They were larger and more robust than modern gray wolves. Di ba naman tayo wolves as of this time? Oh na. We haven't seen them kaya wala man tayo wolves diri pero Wala. na wolves na nag-exist. Na. Na sa Alaska, sa mga colder parts of the world. Oh, Diba? wherever. Oh. Pero they are larger than the regular wolves. Ang mga dire wolves are larger. They have stronger jaws, stronger teeth, and their teeth is adapted for hunting large prey like mammoths and bison. Oh, yawa ano eh. So unsa ngano ka na nagtrend na pud ni siya kaning dire wolves or dire wolf. Kay ngano extinct na siya, di ba? Oh, extinct na. Meaning wala na siya. 10,000 years wala na siya, guys. Wala na siya, nahurot sila ka matay. Oh, basta kay na extinct. Well, recently, nagtrend ang news na gibalik sila gibalik sila from extinction. Kuya wa ano, yung sana nila? Let's see. Another extinct animal is a mammoth and a dodo bird. Can we get them back too? Kani, dire wolves have been brought back through groundbreaking genetic engineering techniques by colossal biosciences. So, first kay nag-extract sila ancient DNA from the dire wolves. So, they extracted DNA from the fossilized remains of the dire wolves, including a kanang actual 13,000-year-old tooth and a 72,000-year-old ear bone from a dire wolf. So, imagine, natago pa na nila sa kabinet. Tooth and ear bone? Oo. Nakakuha sila DNA dito. And then, ilang gi-reconstruct ang genome, ana. Medyo sunggo siya. Medyo sunggo siya, guys. Gabasa rapog ko. Sabta na lang ninyo. Tapos, gi-edit nila ang genes. Tapos, gi-create nila ang embryo. Tapos, gi-agi nila surrogate.
Ang surrogate kay domestic dogs. Normal dogs. Mhm. Normal, average, regular, standard issue dogs. Mhm. Tapos ang resulting pups exhibit traits resembling direwolves. So muna siya guys, nauta naman siya kung giunsa. Dito bag napunta mo. Pero kung naglibog mo kung giunsa to, unta nasabtan ninyo akong explanation. She Maski, not gonna repeat herself. I'm not gonna repeat myself. I already done had her sis. So dili na nako to sabon. Okay? Makasunggo na siya. Pero imagine mo, Na-imagine ako. 13,000-year-old tooth and 72,000-year-old ear bone from that direwolf sa unang panahon, nakip pa nila kay para i-reconstruct. Kuya, wag ibalik sa pag-exist diri sa atong kalibutan. Oh. Amo ni siya ang katawanan ani nga kuan. Ang Nga katawanan ani nga news. Kay nga kanang direwolves man good nagbalik sila sa discussions in the world tungod sa Game of Thrones na series. Ana sila diha. Oo, starring jud na sila diha. Oo. They are the pets of the House Stark. Basta, wa mo na tanaw guys, di na lang ninyo. Wa po mo nang tanaw. Ayaw lag kagool. Dili man na mo kailangan mo tanaw. Explain lang ako sa inyo ha. Kaning House Stark, pamilya na sila. Ang mga tanang anak, tagsa silang na direwolves. Okay? Oo. Lipay kay sila. Nasa sila pet. Oo, nasa sila pet. Go jud kayo ng mga direwolf guys. Murag halos taga diri. Taga-shoulder nimo. Murag ingana sila kadagko. Oo. So siguro kay na-inspire siguro ning colossal biosciences kaning nagmugna aning pagbalik sa mga direwolf. Na-inspire sila kaning colossal biosciences mo to gibalik nila ang direwolves. Mo lang jud na ang dahilan guys. Ang katawanan diha kay ang names sa kuan sa mga direwolves dahil lang ha. Tulo man gud to. Tulo ka pups ang ilahang na produce. Pwede na to paminawon sa atong audience ang awu-awu. Sige, ipapaminaw ang awu-awu. Cute ra ba kasi sila awa? Direwolf siblings Romulus and Remus. Muna sila ang direwolves. Oo, muna sila ang direwolves. Muna ilang mga awu-awu-awu. You can hear it, right? Game of Thrones pa gyud. Oo. They're so very cute. They're the cutest. Sa karon cute na siya. Because they're babies. Wala pa ko naabot sa katawanan na part. Pero kung wala ka nakakita Game of Thrones, dili siya katawanan sa inyo ha. Ang tulo man na ang puppies, puppies yun ang pangalan. I don't know what to call them. Maybe cubs, I don't know. Oo, sige, whatever. The 3 babies, ang pangalan nila si Romulus, si Remus, o si Khaleesi. The direwolves in Game of Thrones is muna siya ang sigil sa House Stark. Pero si Khaleesi kay dragon. Si Daenerys kay House Targaryen. She's a dragon. Her pet is a dragon. Not her pet, but her sons. Kay dragon. Mga anak niya. Mga anak niya dragon. Dapat, ang gipangalan sa direwolves kay inspired from House Stark. Dili kay Khaleesi. Kasi Khaleesi, wala man na siya kalabutan ng mga direwolves. Sa series, wala gud siya connection sa mga direwolves. So namali sila. Ug pangalan. Dili man sa namali, pero kanang medyo may pagkakuan lang, may pagka-ignorante. May pagka-ignorante lang ba? Murag, don't name it if you don't really know it, you know? It's like wearing a Nirvana shirt and you can't name a single song. Name 3 songs. Gani, ana good. Mo na siya. Dito lang kita ng libak about sa libak. Dito ta ng libak sa mga name. Khaleesi. Pero wala man gud siya kalabutan sa direwolf. Mo lang to guys. Magbuhat pud ang colossal biosciences. Dragon. Mo na real question. Diri ko gusto ang direction sa discussion mo ni akong gusto padulngan. If they can bring back a 10,000-year-old extinct creature or animal, why is our video like this? I don't know. If they can bring back direwolves that are 10,000-year-old extinct, unsa ka impossible gyud ninyo ingnon para dili mabalik ang dragon?
Kung tinuod gyud galing na, kadili ko sure. Dragons are like a myth. What about dinosaurs? The dodo bird. Bitaw kay nabay adyo Woolly dinosaurs. mammoths. And the bigger question is, can they bring back Einstein? Ay, human beings? Yes. Why Wala not? no. If they can do this, why not Einstein? Wala no. Why not Nikola Tesla? Bitaw no. Why not anak pa ko sa kong bana ganina ka nag-discuss me about ani during our coffee time in the morning. Naga-discuss me. What if si Hitler daw ang i-reincarnate? Dili man reincarnate, murag alo-alo no. Murag ang ibalik ba ang i-create DNA ni Hitler. ang DNA ni Hitler. Murag kumbaga anak niya. Dili anak niya. It's exact. It's a clone. I think. A clone? I think it's from a DNA of From that. reconstructed DNA from Yes. his hair, his teeth, Yes. his skin, kung Yes. napabay skin. Yes. Tapos ang suggestion ni Bana ni Nathaniel Blanc, ano siya nga? Kung i-clone daw dili man sa clone. I-recreate gyud. I-recreate kay dili man na clone. Kay clone means you're still alive. You're just clone. Oh, with You're all your making- memories. Yeah, with all the memories. Pero i-recreate man ka from that DNA nga gikan sa imuha. So, kung i-recreate to ang DNA ni Albert Einstein in the perfect condition, perfect environment that he grew up in sa katong year nga naa pa siya, kung unsa man to nga environment, unsa ang mga decoration, ana tanan jud daw in a perfect environment na unsa daw ang pagpadako ka Einstein, ing ato po daw ang pagpadako sa recreated Albert Einstein, what would happen? Like, it's so interesting. And then Yeah, it's interesting. I don't think na ma-recreate ang genius ni Albert Einstein kay murag DNA works in mysterious ways. I think genetics works in mysterious ways. And then I volley that question back to him. What if kinabi yung mga hantud karon guys, believe me or not, naadyo Nazi supporters. Uy, si Kanye West. Naadjud, ayoko ing nang wala. Naadjud na guys. Just go ahead and go in the deep web. Naadjud na siya. What if i-recreate si Adolf Hitler? Sa iyahang from his genes, kung from his DNA, kung naapa man galing na, kung naga-exist ba na nagtago sa iyang mga relics diha or unsa ba? Saddam Hussein. Bin Laden. Di ba kung tahay na ano niya, anak ko saya, pwede siguro pang, pero ang iyahang environment na ipadako ang baby Adolf Hitler kay sa woke nga environment. Sa kuha naman siya, Gen Alpha. Kung Gen Alpha siya, dito pa ang iyang TV shows, kay mga drag race, ana ba? Di tapos mag-drag queen. Anak ko, ma-drag queen siya pang, tapos na siya doon ka-anak diri. Na siya mustache na Adolf gihapon. Oo. Pero drag queen siya. Ipadako siya sa woke, na, with woke parents, woke environment, woke books, woke television shows, woke films, woke everything. Pero bitaw, bisan pag feeling lang ako, genetically transferred ba di ay na ang pagka-serial killer? We don't know that. Well, we don't know. We don't. Has that been like kanang studied and kanang marag concluded nga ang pagka-psychopath or ang pagka-serial killer is like passed on from gene to gene, DNA to DNA? Na ako'y theory. So serial killers are like half nurtured, half nature. Kay naagyud sa ilang nature ang ma-psychopath. But if they were raised in better conditions, dili sila madayon ana. Oh, mo na imong theory. Mo na akong theory. So kung gi-recreate si Adolf Hitler pinadire wolf, dili na niya ma-recreate ang ang genocide buang. Mo gani ingon ko, okay lang man siguro kung na siya sa woke na environment. Oo, kanang woke ang setting. Loving environment, normal environment. Oo. Pero ingon paninaknak, and I think this is a controversial take. Ingon sa akong bana. Adolf Hitler, don't take this the wrong way ha.
We're talking about the leadership skill. Relax lang, Adolf. Relax lang mo, mga hater o mga lover Mga and supporters. mga supporter and mga hater. Si Adolf Hitler daw, ingon akong bana is kuyaw daw siya leader. Wala siya ni believe ka Adolf Hitler. Wala, sorry kaayo. Kadagan medyo nangamatay, millions. Hoy, walay fancy, naay fancy Adolf Hitler, but I don't care about the fans. Inya pagkaman. Kung i-recreate na lang man daw galing ang gene ni Adolf Hitler, buhaton daw sa tama, ana si Nathaniel. That's why ingon ko nga, kay gwapo do, dili siya gwapo ha. Kuyaw do siya leadership skill. Kay grabe good na mas good niya og command ang pila ka countries ato nga time. So kanang kuyaw siya nga leader. Bad leader pero leader. Kay daghan ko kay ni sunod. Daghan kay ni sunod, millions jud, countries warred against each other. So murag kung i-recreate na lang manggaling siya, unsa daw siya nga leader in the future kung tahay ihang DNA ang gamiton niya more in a perfect condition nga kanang perfect environment with woke parents, loving and nurturing environment and everything. Basig daw kuyaw do na siya mga leader in the future. Pwede po. Niinit akong dugo pag ingon ako ana, murag feeling nako na mag-hate sa ako after nako na ingon na. Sorry kaayo. Ngano na may mo hate sa imo ha? Dili ba kay murag kon lang manika nang murag scenarios lang. Oh, pero daghan man gud siya napatay kring under his command. Not necessarily siya jud kay dili man jud siya ang nijugjug sa mga tao dito sa una. Pero under his command daghan jud millions jud na nangamatay. Genocide jud. Evil man siya. O evil man jud siya. Gamito na to sa tama ang iyahang charisma, uniqueness, nerve, and talent. Oo, na siya skill, leadership skill, pero namali niya gamit. Murag ing ana akong pasabot ba? Gi-abuse niya. Tanan na atay talent, tanan na ay skill. Oo. Pero pwede na nimo ko tay how kay ka mag katong movie ba kanang Now You See Me ba na? Mag-magic tricks? Kanang how kayo mga students from MIT ba to? Mga genius na mga bata, college students na mga howd kay sa math, ginagamit nilang math skills to trick casinos by millions. So kung howd kay sila, abot kung Now You See Me ba ito nga film, just correct me if I'm wrong. Pero katong film ba nga, dagan kaayo og ka ng college students, gina-scam nila ang mga casino, ka nag-aado sila dito, kunuhay, magpapildi, gamay, man di ay dako kayog daog. Pero kayong gimath manggod nila ang mga poker, unsa pa to? Ay, blackjack ba to? Tungod sa mathematics. Tungod sa math. So, howd sila, pero nagamit sa mali. Mao na akong pasabot. So, what if gamiton to ang skill ni Hitler, Sa tama. Basin daw wow siya og effect kung na-raise siya as a beautiful, healthy, and body and mind na child. Bitaw. That's a good scenario. Good wish. It's not a wish. That's a wish. I don't wish it. That's a good scenario I'm not wishing it. That's a good world building. That's really nice. But in order to be podcasters, we have to have bold opinions. Bitaw, tinuod ka. Oo. Kay kung pirmi lang ni safe diri. Thank you. Pero wala scenario lang to, guys. Scenario naman to. Wala na ko gidismiss nga unsa baka demonyo si Hitler. Demonyo jud siya. Please believe me, demonyo jud siya. I'm not in the World War. Of course no, dili ko nga nakatiguang. Grabe no, di ko nga nakatiguan, pero dahil kung nakit-an na films and documentaries about World War II. I think I've mentioned this in one of our past episodes. Na there was a time na na-obsessed jud ko World War II, World War I. I've seen it all. Dili all. Pero in the library of World War II and World War I films and documentaries, I think I've seen half of it. Mag-ana good. Daghan kay kog nakbasa, daghan kay kog nakit-an. So daghan ka og na tun-an, nahibaw-an. Sure. About those wars. Ingon gani ko legit mi diri nga source. Gani no. Bright ba ya siya? Siya jud ang bright. Mo na to, pero ayaw ko iba siya Wala may mangbash sa imo. Ayaw na siya gibash. Wala mangbash sa iya. Wala siya giingon nga mali kamo kung mangbash mo. Thank you. Atubang ako. Charot. Tinood na. Atubang ako. Charot. Tinood na.
Igong iniinit gyud akong lawas pag ingon ako ato kana kulbaan ko sa akong giingon. Di murag I got chills when I said it. Kay dili man tama good nga ingnon to. Feeling nako mali to akong giingon. It makes total sense. Di feeling nako baka nang daghan ma-offend na Jews. May na lang walay Jews sa Pilipinas. Dili man. No, they would understand what you're saying. They're intelligent. Majority people are intelligent. The loud minority, kato mga bugo namang mag-bash sa imuha tungod sa imong giingon nga walay mali. I don't know. Leave them be. I don't care. But I'm a loud intelligent. So where am I in that category? Oh, narakadara. Narakudil sa tunga. Narakadara sa tunga. All right. Naunsa din si wala ko'y idea ani ha? American streamer Vitali nagsinamok sa Pilipinas, arestado. Nagsundog na siya sa mga streamers, good na mag-stream. Kanang magsuroy-suroy, good sa gawas. Magsuroy-suroy, meet and greet sa ilahang fans live while they're streaming on Kick. Sila naga-stream. It's a streaming, a new streaming platform na walay pakialam unsa ang content sa ilang mga streamers. Murag walay moderators ng streaming platform. Murag open for all. Even crime. Murag ingon na ang Kick. I don't know about y'all. Alright. Yeah. So kini si, 'di ba, nakabaluman mo nga kining usa ka American streamer nga si iShowSpeed nag-stream pod dire sa Pilipinas, nagsuroy-suroy siya, nakikita siya ni Kong TV, ana-ana, Manny Pacquiao. Nakikita pod siya ni Tony dito sa sa LC sign dito sa China. Kana-ana baka na mag-stream habang nagalaag-laag. Okay, alright. Kanang si Vitali, naging ana pod siya. Nag-stream pod siya diri siya sa Manila, siguro siya ni adto o asa ba na ang BGC specifically sa kanang BGC ba sa Tagig ba na ang BGC? Dito siya, but he was being a menace. Kanang prankster man gud ni siya, nisikat ni siya si Vitali sa YouTube ni siya nagsugod kanang mga pranks gud sa una nga dili ko ganahan ba in the first place no. Di ko ganam tanog mga prank na mga videos. It's not entertaining, it's not funny, it's not anything. Agreed. Agreed. We don't like Vitali. We don't like Vitali in this neighborhood. Okay, what did he do specifically? So dito sa BGC. Dito siya sa BGC. Kana makita siya tao, makaagi siya og tao, yang anaon. Anaon niya. Unya, ang sikyo, moagi siya, nisulod siya sa BGC, ang sikyo kay giilog niya ang kalo sa sikyo. Unya niagi siya og kanang stall, annoying. Annoying gyud. Niagi siya og stall nga namaligya gud og kanang facial mask, nga kanang electronic nga mahalo na facial mask. Iya lang gikuha niya, nagpadayon lang siya lakaw. So basically theft. Basically theft na niagi siya og restaurant, gikuha niya ang electric pan nga dako. Yan, lakaw lang siya padayon ana. Niya magsinamok siya sa mga security guard, magsinamok siya sa mga tao nga nang magana-ana siya sa mga tao. Kanang papansin good na teenager nga dili love sa iyang mama. Usa ni American ni siya. Russian siya nga na siya sa America. So Russian American I guess. Or Russian pure with citizenship in America. I guess I don't know. I can look it up but pero asa naman siya ron? Kaya nagsinamok naman ka siya. Ingon ka arestado. Arestado. Gikuha na siya sa NBI. Grabe po maka FBI. FBI! Ang Pamelay PD! Gi-aresto na siya. Kay naapod ba yato kas ang ning drive siya og tricycle ba? Kanang okay ra po ni ang mga tao no kay foreigner amiguhon ta ni ana good di ba kanang friendly ba kay ta sa mga foreigner no gipa-drive siya og tricycle nya paspas kay siya padagan ba nga kanang nakaligis good siya og tao ay may ganit tiil lang mao na tong dahilan nga nakulong siya dili po ko sure basig sa BGC gid siya ni kuan nagsinamok katong pagsinamok niya sa BGC mao gid siguro to ang super nakaligis siya kanang TL ra gud hinuon. I mean wala gud namatay gud dili gud siya critical pero kanang na injured ang tao maskin pag wala na injured kung maski pag kanang hapit lang gud ka nabanggaan makatrauma pud ba na hapit ko nabanggaan matrauma ka matrauma ka kato kanang
literal na harassment na gid yang ginabuhat. Dili na siya entertaining. Yung feeling niya no kanang invincible siya ba no? Kay- Kay ginabuhat niya every day. Unsa ba? Oh, Murag ana, yung feeling niya ay di ko hilabtan, foreigner ko, madlok mga Pinoy sa kuha kaning mga Pinoy manggod kay ano mga ana ba no? bisan pag naa pa siya sa Amerika. Menes gid siya dito pa lang sa Amerika. Kana ay mga pranks, mga pranks good na makasakit sa tao, dili just for laughs na pranks. Kanang naay masakitan nga tao, mo na iya mga klaseng pranks, kanang dili katawanan. So we don't like him in this neighborhood. So mo to na nadakpan na siya, na preso na siya. In a statement, the Bureau of Immigration DI reported the arrest of Vitali, 33 years old, who was tagged as an undesirable foreign national following his viral social media posts. Kining ako ang source kay ABCB News. Na dili daw siya i-deport. Ingon pa ni kinsa tong Remulla katong kuan. I don't know that person. Spokesperson kinsa tong nidakop sa iya ha. Basta na spokesperson. Oh, naaman toy video nga na press conference ba? Na si Vitali sa likod na iyang na atong spokesperson Ron Vic Remulla unsa na siya na spokesperson. Niingon gud siya nga let's set an example of this man. Nga dapat ang kining mga foreigner kining mga vlogger dili na sila magsinamok dere sa sa Pilipinas. Ingon si Remulla, kisa ni si Remulla? I don't know that person. Interior Secretary John Vic Remulla. Siya ang nagpa-press conference. Ana siya. Hindi po namin siya i-deport. Mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. Tapos na po ang mga dayuhan na akala nila kaya nilang lapastanganin ang mga Pilipino. Ito ay ehemplo na seryoso tayo sa sariling bayan natin. Hindi tayo magpapabastos sa kanila. Mauna siya. Ikulong dyan na siya. Dapat tanan nga kasong pwede ipasaka. Ang gusto na okay dito gid siya ibutang sa kulungan jud sa Pilipinas. Jud ganag kung mo gani no. Ibutang niya sa sulod. Sa sulod. Oo. Uy, napod ko gusto i-shout out nga stream. Lahi pod siya nga streamer. Kay habang naga-stream ni si Vitali, naay ning sita sa iya ha. Nakabantay sa iyahang mga gipang buhat. So, usapod ka vlogger sa Pilipinas kada lang ha. Ay sagtingog dara. Usapod siya ka vlogger diri sa Pilipinas si Unlock Philippines. Gisita niya si Vitali. Sa stream ni Vitali, nakita siya sa camera, nagisita niya, ana siya. Unsa may gibuhat nimo nganong nagsimang kag panguan sa mga locals diri, nagsinamok ra man ka diri ana. Tapos musukol pud si Vitali. Ngano man magbutoy ka unsa day murag ana gud lahang istoryahan. Unya ni tubag po ni si Unlock Philippines. Ay kung binuang iha pareha ra baya ta kadak-ao. Pwede ti ka kunon diri. Pwede kung hapit na sila nagsumbagay ba? Hapit na sila nagsumbagay. I would show you the video. Ayun, pero dili man makita sa tong listener. Dili man gud makita sa listener, so i-describe na lang nako. Basta mo na to nga nakita niya, gisita niya. Gisita niya. Ay pagkuan diri. Ana si Vitali, unsa may buhaton nimo? What are you gonna do about it? Ana si Vitali, ana siya. I won't do anything. The universe is gonna do something to you. Amoto, the universe did something. Karma is real. Jen. And karma is a biatch. So maura to. Salamat. Kay na dapat hipuson yun ng mga anak nga tao. I think kung dili manggaling siya abnormal in real life, kanang abnormal ha, kanang naadyo sakit sa utok. Kung dili manggaling kay possibly na ani siya kuan kanang ginatake nga nakatumar na siya. Or kanang mga adik good nana ba? Ako dugay na ko wala kitag addict na kanang face to face. Dugay na ko wala kita, or maybe I don't recognize it, but when we were children, we have many neighbors in our neighborhood dito sa among childhood home nga mga addict. So I would somehow I have experience of telling if this person is addict or not.
Because I would know. Oh. Like from recognizing a face of an I addict. wasn't paying attention because I was a youngin. Back She then. was a youngin. She was a youngin, and she always sits in front of the TV. I wasn't really paying attention. And I was out there climbing the tree. So muna nga medyo daghan kog mga encounters sa mga silingan na mga ing ana ang normal sa ako ang childhood, murag na ako'y kasturya ng mga burot kay mata, pula kay mata, daot og mga ngipon, yun may ana gud mga tao kring. Oo. But then when I'm in my age now, karon maisip na ko dili man dito normal. Karon lang na ko ma-realize pa dili ba dito normal. So nagyud mo na karon makaingon ko na ako'y ma-recognize sa tao nga kung naka-addict ba ni siya o dili. Ana good. So pwede ko niyo himong drug test. Ako ang drug test, ako ang muingon. Unya makalugar ka tanawa na si Vitaly kana nag-viral man siguro siya tanawa. Mga 30 seconds lang siguro makita na nimo. I will. I will. For you, I will. I will. Og kani jud akong ganahan nga discussion karon. Malahita. Si Dennis Padilla. Trending. I don't think you need any more context about this. This is very, very viral. Oh sure. I will give you context. So recently, kinsa si Dennis Padilla. Kinsa din na siya sample. Isa ka tangan nga actor diri sa Pilipinas. Yep. He is probably, I would describe him as a comedian. Murag comic relief na siya sa mga movies akong pagkahinomdom. And he used to be married. Maybe. He used to be married with Marjorie Barreto, the sister of Claudine Barreto and Gretchen Barreto. So si Marjorie and Dennis used to be husband and wife. Nagbuwag sila. Nag-annulled sila. Nag-annulled sila. Null and void na gyud sa gobyerno ang ilahang kasal. Kuyawa 2007 pa. Dugay-dugay na pod. Dugay-dugay na pod, oo. Then, nganong nag-trending siya karon? Kay recently, ang isa sa tuluyang anak ka Marjorie, si Julia being the eldest, Julia Barreto, we all know her. If you're very familiar with our pop culture right now, she is a famous actress in the Philippines, Julia Barreto. Ang sunod niya si Chloe Barreto, a private person. Pati si Leon Barreto, also a private person. So wala sila nang sulod sa showbiz? I don't think so. I haven't heard of them na nasa showbiz. As far as I know, dili man ko familiar kayo. Pero anyway, si Julia jud akong nailhan nga artista. Nagpakasal ang middle child, si Chloe Barreto. Claudia Barreto ang iyang pangalan. Chloe iyang nickname. Prior to the wedding, my story here is based from Dennis Padilla sa iyang interview with OJ Diaz. Siya mismo, please note, si Dennis Padilla nagpa-interview kang OJ Diaz after the wedding. So kaniyang mga story sa inyo, gikan na po ni siya kang Dennis Padilla. Okay? Sa iyang interview with OJ Diaz. So ang ani ni siya ang nahitabo. Bali, prior to the wedding, which was recently held, bago lang jud, like this week or last week, basta bago lang jud. Prior to that, mga 1 week before that, nag-meet na sila, him and his kids. So nag-meeting sila? Nag-dinner sila, nagingnan sila, Dad, make sure to look good on my wedding. Wear that fancy color on sa tunga. Basta we have to look good. And then, okay gido kay ito nga meeting, dinner meeting. Nagkasinabot na nga muadto siya. But it wasn't explicitly said that he would be there as a guest or as the father of the bride. Pero syempre kay literally father man jud siya sa bride, there was some expectations. Ay, kung ako siguro, Kung ingnan kasi imong anak nga pa ato sa akong kasal, mo-expect ka, di ba? Naka-expectation na ikaw jud ang mupaso as father of the bride. Or maybe,
at least man lang masking dili mo paso, at least man lang recognized as the father of the bride somewhere in that. Nabayan ni mga special seating. Naa na special treatment ang mga principal sponsors. Oo, nga na siya. Principal guests. Dili sila, parents good. Parents of the bride and groom. Ngayon nandiyo siya adto. Although wala siya na hand out og paper invitation, which, of course, I don't think I need to hand out physical invitation to my parents. Alangan kay parents. I don't think so. Ako ako lang mani. That makes sense. Ako, di ko kumuhatag kay ngano, matik naman na. Matik na. Murag di man mo ka lang i-invite. Kailangan mo adto. Need mo adto. Required. Oo. Package deal. But this is a special circumstance kay naa sila estrangement manggod. Na sila estrangement gamay, then mag-reconciliate, and estrangement na pod, reconciliate, estrangement na pod, So in other words, dili sila actively living together. They don't have an active relationship. They do, but they are like come and go or on and off, morabag, BFGF na kanang on and off, on and off, on and off. That's like a toxic relationship right there. Murag ing ana good. Pero regardless, you asked your dad to be there. Of course, there is some expectation in his brain na I'll be there as the father Bitaw. of you. Alam of you, ano. Chloe. Kaya gina siya ni Chloe nga, adto ka, dad, make sure you look good. Ano? Oo. On the day of the wedding, mga buntag pa lang, nanawag na daw si Chloe. Niingon siya nga, dad, basig dili mi madayon. Murag dili na mi madayon karon og kasal. Ano man? Kay I can feel for a week now that Basti is not interested to be wed with me. Kalaay na oy. Murag ing ana. Kaluoy pod. Sige lang, ang iyang tubag, sige lang anak, kung matutuloy kayo, maintindihan namin. Maintindihan niya ng mga tao. Kung hindi kayo matuloy, okay lang din. Muna yan, pagkastorya gyud ha. Dili verbatim, but ing ana gyud, masking tanawon pa ninyo ang interview niya ka RG Diaz. Ing ana gyud ang pagkaingon. Okay lang, maintindihan namin. So, nag-ilis na daw siya o pambalay. Kaya abi lagi niya di na madayon. So nag-ilis na siya. Pambalay. Nagkuha na siya trapo. Kay, manlimpyo na lang kuno siya gisakyanan. Kay, di naman madayon. Kuha na lang siya, limpyo-limpyo, ana. Nikalit na po tawag yung anak, mga, I don't know how many hours after, pero nikalit na po tawag si Chloe nga madayon na po daw ang kasal. So, ang naitabo, feeling niya basig balait siya, wa na lang daw siya hinlo siyang sarili, nang hilamos na lang daw siya niya. Lakaw na siya. Sundo niya yung mga 82 years old as the grandmother of the bride. Grandmother, Then, ang iyang igsoon nga si Jean Padilla. Diday, unsa gyud yung apelyido? Valdivia, si Jean Valdivia kay kanang kuan man sila. Valdivia man ang iyang tinuod apelyido. Okay, di na siya Padilla. Maybe it's a screen name, I don't know. Screen name. Tapos mo to nga pag-abot nila sa simbahan, sila pinakaunang bisita. Ay kanang sila unang tao dito sa simbahan. So pag-abot wala pa'y tao. Yes. Habang abot na ang mga tao when the hour is like closing in sa schedule sa kasal, wala gyud doy natingala siya nganong wala doy ni approach siya maski isa do ka organizer. O para maingnan siya, ma-advisean siya nga sir, doon ka umupo doon ka. Kay special treatment gani no. Naman jud na special nga treatment ang parents as in the traditional sense. Naman jud na dire sa Pilipinas. Unya, nagsugod na lang daw. Nag-walk down the aisle na lang daw si Chloe with Marjorie. Kasi Marjorie man ang nag-walk sa aisle kang Chloe. Wala gid daw ning istorya sa iyahan niya. Dito na ning sugod og tulo daw iyang luha. Dito na siya nihilak. Unya. Na siguro naluoy iyang igsuon nga si Jean. Kaya nakakita na siya kang Dennis nga nagilak. Doon niyang organizer. Humana nagmarcha ha sa aisle. Gina niyang organizer na bakit po walang upuan si yung kapatid ko doon sa saan po ba siya pwedeng umupo? Murag ana ba ang pangutana? Gingnan do siya sa organizer na, sir, kahit saan naman po pwedeng umupo. So kung gusto niyo, ang organizer, kung gusto niyo, doon po kayo sa may mga abay sa ninong. Then so unahuna daw ni Dennis, gingnan siya ni Jim, pwede ka daw doon. So unahuna daw niya, dili na lang daw siya malingkod dito kay nang lingkod na mga daw mga tao. Mauwaw daw siya mo murag sa iyang kumuadto do siya dito mo tanaw do siya tanan tao kay nang lingkod na tanan sila ay naglakaw. Mo gani. That's reasonable.
So wala na lang daw siya. Padayon na lang daw sila lingkod. Kung asa sila ning lingkod, marana god. Wala na sila ning sibog. Dili naman gid daw maundang yang luha. Hantod na human ang kasal, gi-advisean na lang niya ang organizer nga, may regalo ako, kayo na lang magbibigay. Nagplano sila di na mo attend sa reception. Giingnan siya sa iyang igsuon niya si Jean nga, kuya, wag na lang tayong pumunta doon at baka masasaktan ka lang kasi baka doon din wala kang spot. Wala siya reserved seat. Basin daw asa na po daw sila palingkuron, masakitan lang yang kuya or kuya ba to manghod, wa ko kabalo ba sa igsoon sila. So nagkasinabot sila sige uli na ta. Pag hatag sa regalo sa organizer, taod-taod kay niapas do sa organizer, pauli na sila. Niingnan sa organizer nga, sir, nagre-request po yung bride na may magpicture do kayo. Di daw siya ka balibad kasi syempre anak man niya. Gadto niya. Mo daw ng explanation nga nung sa picture sa bride with the father, bride and groom with the father, ang mata ni Dennis, maalata ninyong perting hubaga na. Hubag kayo ang mata kay sige na daw hilak ato. So mo na to nahitabo. Then sa kahiubos niya Kring, diri na ta mag-istorya. I'm just stating facts as of now. Wala pa mi opinion. There are no opinions yet. Kang Dennis Padilla. Facts from Dennis Padilla. Facts in his opinion. Pero wala pa mi opinion duha. Wala pa. After what happened, morning na itabo, nag-post siya sa Facebook sa kahiubos gyud niya nga Facebook, Instagram, basta social media. Social media sorry, not Facebook. Social media. Nga gi-delete na po niya thereafter. Kay syempre murag nabash na siya or whatever. Basta nag-post siya sa iyang kahiubos gyud nga nasakitan na gyud siya maayo ba. Unsa iyang gi-post? Unsa to? Iyang gi-post. Nag-post siya itong red letters good. Red letters? Oo. Basta na siya ano daw? Mangita na lang ta diri Dennis Padilla. Unsa yung mga posts sa social media? Ay murag ka na yata. Sorry, not red letters but it's blue. I saw basta that. Basta sa yellow paper. Basta sa yellow paper. Sorry, I think I'm colorblind. Oh my God. Or my memory is wrong. Unsa ni iyang post? Ano siya, nag-post siya, grabe kayo, nabudol nyo ko. Father of the bride, naging visitor. Galing nyo. Sagad sa buto. It's an overlaid text. Murag sa kahiubos siya, mo na ang na-post. Then, after, deleted. Okay? Then, apart from that, nag-post po si Jean. Katong gingon ako nga, kauban niya sa kasal nga, igsuon niya. Grabe kayo, mga anak po. Daas kay to iyang kwan, malala mo kaya kayo yung post. Katong Jean. In short, mo niyang message nga, wala kayong respeto, mga anak, wala kayong respeto sa tatay niyo, mga anak, mga post, kanang naglagot po good, naglagot. Diba? Mura na guna kung si Kringkay, gi-invite niya, himuon lang guest, imbis mother of the groom, ako ang mag-post. On behalf. Kay maglagot man ko. Gani no. Ing ana na pud na siya. So dili kay nato ma-blame ang iyang igsuon. Murag nasakitan lang na siya sa tanawang mata. Okay. Nasakitan lang na pero ang okay. So mo na to. Here's another fact according to Dennis. Kaysa facts pata wala pata sa opinion. Ay nana kay opinion. Katong ako mag-post, maglagot ko. Gani. Pero apart from that, napay isa ka fact according to Dennis. Si Claudine po daw Gretchen wala gi-invite. Toxic jud kay ni silang pamilyano. Mga bareto ba? Wala po gi-invite ang mga ante. Si Claudine. Sige na dog ingon pa ni Dennis niya. Si Claudine sige dog chat kang Marjorie nga. Please paki-invite naman ako kahit man lang makabigay lang ako ng regalo kay Chloe. Kay kuno favorite man din na niya nga pamangkin. Ay, kaparihas kay isang pangalan no. Tas ano siya nga, kahit man lang maabot ko yung regalo ko. Wala gyud daw ning reply si Marjorie. As in wala gyud daw. Saint. Wala gyud daw as in mura gi-block daw siya or something like that. Basta ana. Notification.
Kanang wala gisin, ginotification lang, nala ka diya, chup, poink, swipe. Oh, then eventually murag na block. Oh, Murag na block, kaloy. murag moment to ang ako nakita na ganina nabasan. So, now that we've laid out what happened according to Dennis ni. Oh, This is Dennis POV. We don't know what the children's POV is. Basta kay mo na ang POV ni Dennis. Now, the commenters, the comment section of all these posts, kay daghan kay ning post, guys. Daghan kay mig compile sa mong document. We can't read them all. They're too much. Daghan kayong nagpost about ani, daghan kay nay opinion sa internet. And we just want to give our 2 cents, 2 centavos. Ganino. Unsay mga comments, hati jud guys. Dili gud pare atong panahon ni Carlos Yulo and Angelica Yulo. Si Jake Zairos ug si Mama Pempenko. Si Sarah Geronimo ug Mami Geronimo. Gabi na realize na ko no naagi hapon oy mapagtanggol kang Mami Angelica, kang Mami ni pero overwhelming ang support, Kring. Mas overwhelming ang akong pasabot. Overwhelming ang support kila Carlos Yulo, Jake Zairos, ang Sarah Geronimo, Esnir. Naadyo'y overwhelming support. Pero diri nga issue, tan-aw ni mong comment, hati gyud. Hati gyud siya. So Dennis fans are like super Dennis loud. Fans na ay naluoy kay Dennis. Parent fans. Masking dili parent, Kring, naadyo'y mga nag-comment for Dennis. Murag ka nang naluoy. Okay. Nasabot sila sa gibati ni Dennis. Oo. So, where are we? Where do we stand in that kanang panghitabo nga nahitabo kang kuan? Dennis og sa iyang mga anak. Imuhang take unsa man ka? There is a reason why this all happened. Wala tay side ni Claudia. Ang ato lang nadunggan kang Dennis. Ang ako alang kay na ako'y kay nga naman gapost sa social media og mga ingon ani nga ang tumong is other than rant, other than vent para mabash iyang anak. Gusto niya hinuon i-bash iyang anak. Nagpa-interview siya kang OG Diaz right after the wedding, so murag nagpapansin siya nga i-celebrate sa imuhang anak. Uy, unya sagpapansin dra. Ana, good. So there is a reason, right? Nganong na-estrange sila in the first place. Nganong dili stable ilang relationship in the first place. So I would still want to hear from Chloe. We don't need actually to hear from Chloe because that is a private problem that they need to solve privately. Sabagay no. O, tama ka. We don't need to hear from her. But ang ako lang is there is something. There's a reason why. There is a reason why. Dili na kay basta-basta. Siguro toxic gid siya na pagkaamahan. Mao lang gina ako ang masulti dra. Mao na imong opinion. Okay. Na ako'y, guys, magmalipong jud mo sa akong opinion ba? Kay basta malipong jud mo sa ko Ang opinion mao ni, number 1, why would he disclose that sa interview nga naingon si Chloe nga basig dili matuloy kay for 1 week nafi-feel ko na hindi parang committed si Basti sa wedding. That is a very, very, very private thing to say. It's between the bride and the groom. Nag-share ni bride sa iyang father. And it's a very private problem. Oh, murag, that's something that you would be embarrassed to admit. And that's something that I can like twist my interpretation with the photos. Kay katong nagtanaw na noon ko after I heard that, na nagtanaw ko sa photos nila sa wedding, makita ko dili sila sweet couple. Dili man noon kayo dagan ako nakita photos, but they barely held hands. No ba? Oo, they were like 6 inches apart all the time. Ay mo ba? There's something wrong? No, tungod sa iyang gingon, at first wala ko'y pake. Basi nga na lang yun sila magposing, 'di ba? But after he said that, I twisted my interpretation sa ilang photos.
So it's something you can no longer unsee. Tanawa ang Yes. ilahang picture oh. Oh. Ang kamot sa groom wala man lang ning dapat sa bride ana. Oo. Or murag ka nang ni ana, baka nang murag Oh, og basig nag-cross, hands. nag-cross gud ang hands. Di ba murag Bisag nag-hold hands man lang. Oo, murag sad siya nga picture. Oh, this is Now now that kanang it's something that now that you pointed it out, I can see it. Pero kung walay nag-point out ani murag ay wala kay mapansin. I wouldn't like kanang make pansin-pansin na ing ana ilang posing diha. But after that, Dennis said that and kanang nakita na ko again ilang mga photos, I sure did had an opinion about it. I think Mo ba? oo. And napakoy ingon. Oo. Ang mga comment section kring medyo hati jud. Why? Kay ang ilang opinion mao ni. Ngano daw nga i-invite pa si Dennis if ing ana na lang man daw galing ang treatment. If ing ana daw ang treatment ba sa iyaha, like dili siya as father of the bride, as guest lang, why would you invite him? Murag ana ang ilahang logic ba sa comments? Nako tubag. Unsa man? Basig dili gyud niya gusto i-invite iyang papa in the first place because of the toxic relationship. Mo na akong opinion na I think they have a toxic relationship. Wala kabalo si Chloe kung asa siya ga-stand sa iyang amahan nga si Dennis. Dili niya gusto i-invite in the first place. I think basin There's a misunderstanding going on. Like Dennis thought he's invited. kanang dili siguro unta niya gusto i-invite tapos gi-invite na lang kay amahan man ay okay naman dayta nag-dinner sila ana-ana basig months ago wala pa siya plano i-invite unya kay man katong meeting ay sige i-invite na lang kay papa man na nako pero dili gid siya gusto i-invite gid in the first place I think. Then why have that meeting and they were saying and she was saying na you have to look good pa ana see you there magana ana good. Kaplastikan ana Oh. kay para malipay ang papa kay basig siguro volatile ang papa pa murag gamayng bikil ba. Basin pod no na sila trauma sa ilang papa nga nga kanang dili nila gusto ma-hurt kay kung once ma-hurt na ay kanang retaliation ba which is evident sa atong nakita diri sa ato ang gipang-ingon karon giingon ni Dennis nagid siya kanang anger management situation going on kay mag-post biya siya galing nyo ano siya kapal nyo sagad sa buto ano siya ni ana ba siya mo post mura jud teenager pero kabalo ka Kring whether na invite si Dennis or dili or wala siya nakaadto or unsa ba whatever happened in that wedding, it will still be a headline, Jude. It is inevitable na may tabo na. Ngano ang ma-headline? Di ba karon na headline siya kay niadto siya as guest, not as father of the bride. Okay? What if he went there and was really the father of the bride? Headline gyapon na Kring. Headline gyapon na kay wow, reconciliation, Marjorie and Dennis. Ay oy. Headline na pud na. Oy. But it's a better headline. It's a better headline. It's a positive headline, Oo, 'di ba? oy. It's not toxic or anything, 'di ba? Be plastic ka yung anak. Uy, para sa kuha lang ha. Pero anyway, what if wala jud na invite si Dennis? Headline na pud na. Headline lang gihapon. Kay ngano? Chloe Barreto and Chungjong Balangjong. Kinsa ba to iyang Basti Lorenzo. Basti Lorenzo. Nagpakasal si Dennis hindi na invite. Headline na pud. Mao gyud. Oo. Then what if gi-invite pero wala ni adto si Dennis deliberately like di kumuadto headline na pud na headline lang gihapon na Dennis Padilla in-invite ni Chloe sa kanyang kasal Dennis dead ma headline gihapon na so whatever happened in that wedding she cannot win it's already inevitable that it will be a headline a Nagdilaab story. It will still be that way. Kay ngano ing anak ka infamous ang ilahang toxic relationship. Ilahang I don't like his smile. Kanang groom ni Chloe.
that's not, di ba, si Chloe kay makita nimo glowing smile, tapos ang lalaki kay murag pa-cute. Di ba si introvert? Basin pod basin. Dili ta ma-judge. Pero dili ko ganahan siyang smile. It's my opinion. It's my opinion! Ako, I will speak up for introverted people. You have Basin awkward lang. smiles. Oo, basin lang. Oo. Tapos na pa jud. Naa sa comment section ni ingon nga. Na-adjoy ko yung nakita sa comment section. Yung ani jud yung gingon kay I'll just paraphrase but I from my mental memory, mo ni ang yang gingon. Oo. Nagbulag na daw sila siyang ex-husband. Na siya sa abroad, niya iyang ex-husband na diri sa Pilipinas, na sila anak together. Wala gid niya gidaot ang parents sa iyahang papa. Kay mo'y namiya sila kay nagkapamilya nga lain. Wala niya gidaot kay dili siya gusto nga mudako iyang anak nga mag-hate daw sa iyang papa. Oh, that's very reasonable. Oo. So katong nagpakasal daw iyang anak, gipaabay gyud daw gihapon, gi-walk down the aisle daw gihapon ang papa. Maski pag lahi na ang pamilya, gihimo pa gani dong flower girl ang anak sa gawas. Oh, very civil relationship. Very civil relationship. So, knowing that there are people that way, nga very nice, very civil, very Jennifer Garner. Di ba very Anna, very very nice person. Pina Jennifer Garner ganing og Ben Affleck no. Kanang ana ko na klaseng relationship, knowing that there are people that exist. That kind of people exist. What if kang Marjorie pud ang problema kring? What if lang jud? There is something wrong with Marjorie. Basin lang pud kay una, natay point from the comment section. There's a point there. Naay punto ani ha. Lain jud siya nga pagkababayi kay nga wa niya ginvite niya igsuon. Upod. Ako, I can't imagine not inviting her to anything. To anything. Maski mag-grocery. Uban ka mag-grocery ko. Ing-ana ming duha. I don't know about you. Pero ing-ana man mi. Huy, siya po. Teka sa mga tuglanders. Kaya mag-uban ta. Kring, uban ka sa ako sa SNR. Lain mi og suki. Ana si ate, uban ni ko mamalitag gulay sa kanto. Oo. Ing-ana good. So, knowing that information nga wala nakato si Claudine, kay dili siya replyan ni Marjorie, therefore there is some type of manipulation going on by Marjorie. What if naapoy not just Dennis. I'm not saying he's innocent, luoy siya. Siguro naagid siya sala. Nasi sala sa mga anak. But what if Marjorie is also that person? Oh, dili na ako na i-dismiss. Boto ko ana nga theory. Kaya nga no, naamang ko ingon sa comment na, anak daw siya. Like, forgiving ka siya nga babae. You're so nice. Clap. Give her a clap. Diba? Makaingon po ka kabuutan ninyo. No? Buutan. Kabuutan ninyo. Pero knowing that, naading ana ng mga tao nga buutan. So, what happened to the upbringing? What happened? Maybe, dili lang na to i-dismiss nga, yawa jud kay ni si Dennis sa iyang mga anak. Mo na inging anak sila ka salbahi po silang papa. Di ba? What you give is what you will receive. Tama. Di ba? Balos-balos lang tatay Dennis. Balos-balos lang. Pero what if pud kring? Kay ingon man gud ni Dennis sa iyang interview kay OG, 10 years na do siya sig panguyab sa iyang mga anak. Ingon niya, sige siya reach out, gusto siya og connection ba? 10 years na doon na niya ginabalik-balik og buhat. Pero ginadismiss gyud siya always sa iyang mga anak. What if Marjorie is cooking something diha? What if lang po, wala mo ko nag-ingon nga, perfecto rin si Dennis, wala po ko naluoy. I sympathize actually, not empathize. Sympathize yun ang word, guys. Kay naapod ba mi similar situation ni Kringkay sa mga father situation. So I sympathize with them. If that happens to me, I would simply not inform or invite. Ana lang. Pero what if si Marjorie di ito? Bilib po ko sa atong mama di ay. Knowing this information, nabilib ko sa atong mama. Wala may ginaingon atong mama. Among mama guys, kay among papa, I believe we have already discussed this before, na wala mi papa kay nang kuan na siya
So makabilang bahay na siya. Oo. Unta sa buhay na lang. Uy, ayaw po dili po. Hitler ka. Pero so makabilang bahay siya. Oo. Pero ako, mama, barely talks about that person. She ain't talking about him. Oo. And kung kami manggaling ang mangutan na, tubagon lang pud minyag tarong. Oh. Ing ana siya ako, mama. Kutay mangutan na mi, tubagon lang minyag tarong. Pero kung dili mi mo bring up, wala jud siya i-bring up. Oh, wala siya bad mouthing, wala siya good mouthing. She's nothing. Oh, wala siya gina-story, wala jud. Nothing. Wala siya naga-plant og hate seed. Wala. Pero, knowing me and Kringkay, na hate seed na ni usbong nagkalitpod. Sa out of nowhere lang na siya. Dili na out of nowhere or that's a story for another time. Oo, mura ka nang dili siya out of nowhere bitaw, no. Ang nagplant kay mismo ra pud siya. Siya ra pud. Ang amahan. Oh. Oo. That thing that we did that high school during a high school when there's a contact going on. Oh, but that's a story for another time. Pero knowing that information, nabilib ko sa akong mama. Kay wala siya brainwashing ginabuhat. Wala siya wapakels. Wapakel siya. She was just focused on raising her children without nothing. Ni pagmangutan mi mo tubag lang ana. Pero what if si Marjorie dili ing anak kay nabi jud petty nga mothers. Nay petty nga mothers. Uy, it takes a lot for children to cut out their parents. It takes a lot. Okay. So kung ingon ani nga ang children gina-cut out si Dennis, there is something that is planting over the years. Decades. Decades pila na edad nila. Diba? So naatay planter. Hunaan lang po nako, basin lang po no, manipulative jud po siguro ni si Marjorie, basin lang kamo. Kay ang Barreto sisters, they are notorious. Walay kawala even sa wake sa ilang papa. Nagskandalo pa, hapit pa nagdumugay. Ako wala ko kabalaan nga story. We can story. Di ba sa una katong namatay si Papa Barreto? Oo. Nag-away ba si Claudine o si Julia dito, halos siya gitanay na unsa nakalimot na ko basta naay nahitabo na yung ana na remember lang na ko galit. Basta mo notorious ang Barreto family na kanang palingkira sila, toxic sila. Mga basa sila baba. Toxic sila. Mag-away sila no kanang kuyawaan ng pamilya ha. Oy kana ilang awayan ana. Kunya diha mag-away ana. Oo, yung anak good. So muna makaingon lang po ko nga maybe this is not all Dennis. Maybe this is not all Dennis show. Maybe this is also a Marjorie show pero sa background. Uy, ayaw ninyo na i-dismiss kay mas kuyaw na og mga technique ng anak anang mga pa-secret lang pero gina. I believe that theory. No, pwede po. Muna nahati yata ang comment section diri. Naay naga-pro dili. Pwede ta mo ingon og pro. Naay naga-pro Dennis na po'y mga pro children. Kids. Naay nga na. Pero dili na to maingon for sure kung sa jud. Mga sawsawira lang gyud ta. Mao na tong ginabuhat diri mauna na atay episode sa Nagdilaab mahitungod ani kay lami mo sawsaw. That's true. Okay. Vote in the poll. Unya na bago ta mag-vote in the poll, gusto na to i-shout out ato mga commenters. Ang atong shout out commenters ato anang gibalhin diri sa after the content kay ngano para maminaw mo. Maminaw mo sa content. Di pa mo makadungog sa shoutout, no? Nagapaminaw man sila Kringkay ilang comment about gid sa atong content. Ay oo, mo na ganahan kay ko sa atong mga listeners baka nagapaminaw gina sila. Si Gina Moss nag-comment siya na siya in response to our previous episode about kanang kung ngano daw ang mga nagaduol sa iya puros mga minyo or nay uyab. Dating in your 30s. Ana siya broad kaayo ni nga topic ba? Shots sa B. Akong dili advice no, bisag wala mo na ngayo kay kung kahibaw kang naisabit ayaw og kapit. #bars. Ganahan ta sa imong saying. Napay isa ka comment.
kay Wilmar Kaiser. Para ni sa imo, in response ni sa imuha Kringkay, ano siya, no worries. Anad ako maalaan og laki tungod sa akong name. Ug sakto, Kambi love team name yun nis pangalan sa akong parents. Bright good ka te. Imuha yung natagnaan. Always yun na. Every week na di ko'y matagnaan. Ginaingnan ta mo every week yun na. Bright. Si Nathaniel Black na siya comment para sa imo. Sa imo ang Bisda Academy. Ano siya? Waasa mo palit o paliton. Uy. Kay balo ka no, na proud good ba ako? Ako po, na proud ko. I like that. Kabalo baka nasabtan ako yung gingon pag re-listen na lang ako sa episode. Ay, hala, wala. Di ka nakasabot not during the discussion. Ay, hala, so that means I failed. No, you didn't fail. It's just that medyo, unsa tawag anak na na-overwhelmed siguro ka. Dili, ang akong brain ato nga time is... Na-shutdown na siya. Dili, mental block. Dili, mental block. Akong brain ato nga time is very... Brain fog. Dili, brain fog. Kanang... dili siya brain... Unsa tawag? Anay term, ana ba? Wala, ambot lang ni mo, oy. Dili na, di ako ma-describe. Basta dili to brain fog. Kuanto siya kanang dili ko ka-explain next time na lang na ko explain next week na ko explain next week na ko explain. Ala pero na-gets ni mo sa imong re-listen. Ano ko? Wow. Hala ka salamat good kaayo. Kabalo ka no, I'ma clip it and post it everywhere cause proud ko ana. Napay isa ka comment si Aldrin like ano siya, na-imagine ko yung game winning play ni Kringkay sa Dota. Ay, nakarelate sa ako. Ano ba ako? Nakarelate mo? Uy! Dara, si Aldrin Blank. Friend mo ni? Dili. Wow! Shout out! Even better. Oo, shout out. Tapos natin isa pa ka-comment. New comment from Bon Blank. Ano siya? New listener. He. Og iyang emoji kay kanang nag-uul. Nag-uul yung emoji. Hindi ka ng teary eye, ganang smile. Ay, mo ba? Hindi na ko maklaro. Teary eye yung nag-smile na siya. Thank you so much for... Si Bon Sheila. Pwede mo na isulti ang Bon Sheila. Okay. Thank you so much for being our new listener. Yes, hello, Bon Sheila. Thank you so much for being a new one. Thank you so much. Vote in the poll! Duha nami guys. Yes. Duha nami, kabalo na mo. Kang kinsa ka ni Kampi sa atong nagdilaab ng mga balita karon. Kang Dennis, kang Marjorie, sa mga anak, or sa direwolves. Pag-comment ka mo sa Spotify, support your answer there. Support your poll result or poll vote, whatever. Sa comments ba? Pag-comment mo dara. Sa Spotify, sa YouTube, o sa Facebook. Magsugilanon na ta. Let's go. Welcome to our Sugilanon episode. Ordinary people, extraordinary stories. Di na ko mag-sad piano kay kani dili man ni sad. Asa na to nagikuha sa Darkest Confessions Pilipinas. Wow. Sa Facebook ni siya? Yes. Okay. Sa atong episode sa Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories, usa ka tawo nga nag-submit sa Darkest Confessions Pilipinas sa Facebook. About ni siya sa iyahang encounter nga atong basahon karon na. Masugod ta. Unsa may timailhan nga nagabasa ko, magbutang taog sound effects no background music habang nagabasa ko. Ayaw na, kay sa Lecheng Pag-ibig to, wala may sound effects, pero makabalo ko nagabasa sila. Sige. Unsa man ako pag Okay. May FUBU akong ka-workmate ko. Same city lang kami and super lapit din ang apartment niya sa amin. May asawa rin ako. Ang sarap lang talaga makipag-jugjug. Lalo na sa pag di mo asawa. Ha ha ha. Buong. Okay. Last year, umalis yung asawa ko for a 2-day hiking trip kasama tropa niya. So, syempre, nasa utak ko agad kami dito sa bahay habang wala si hubby.
Si Hobby. H-O-B-B-Y. Really ba hobby? After umalis ng asawa ko sa bahay, tinext ko yung FUBU ko. Punta ka na dito, umalis na asawa ko. Ewan ko, pero super H na rin ako. H na rin kasi ako that Pwede time. naman na ni mo ingnon Kring. It's an adult world. We're all adults here. Naman ko tayo kids diri, uy. In the background. Natulog man. Look at your son at the background. Ay, hala, natulog man din ni akong anak diri. Ay, kalu. Uy. Sulti na mga words. Kaya malibog atong mga listener. Yung dili ni mo na ingnon ng mga words. Ewan ko, pero super horny na rin kasi ako that time kasi instead na ma-send ko sa FUBU ko, na-send ko na sa asawa ko. Mirisi. Shit ka. Mirisi ka. Nana ko yung opinion daan. Pagkasend ko, parang nalasahan ko agad kamatayan. Nanlamig kaluluwa ko hanggang tuhod. Lahat ng neuron sa utak ko biglang gumana para mag-come up ng excuse. Alam ko babalik siya. By that time, di na ako makakaisip ng excuse. Kailangan ko gumawa ng paraan para makaligtas ako. Magpanggap na prank text lang yung ginawa ko to see his reaction. Naghintay ako sa sala habang naka-open cam phone ko and nag-commentary ako, "Hi guys, medyo kinakabahan ako sa prank ko today. Sana hindi niya ako sapakin." Wala pang 5 minutes, pumasok siya sa apartment, tahimik, tapos naka-poker face lang at umupo sa harap ko. Kalmado din siya at tinatry ko i-keep yung composure ko at di pahalata na totoo lahat yun. Tinatanong ko siya, "What's wrong?" Kala ko aalis na siya questions. Di siya nagsasalita and nag-i-scroll lang sa phone. Saka tinapat sa akin para ipakita sa akin yung text ko. Nakatago pa rin yung phone ko habang naka-video tapos bumanat siya ng sino yung lalaki. Putang ina, grabe yung atmosphere. Tinaas ko yung phone ko at sinabi, "Babe, prank lang to." Putik ako. Gusto ko lang makita yung reaction mo. Kinakabahan ako sa iyo, kala. Kaya sinabi ko na kagad. Eto pa, naka-record pa rin habang hinihintay ka. Tapos pina-search ko sa phone niya yung pranks na ganon sa BFs. I don't like gambling pero I was rooting na kumagat siya sa pakanako. Lucky ako kasi naniwala siya despite na teary eyes na nag-sorry na lang din ako after. Hinga talaga ako malalim and moved forward at pinost sa TikTok. Hindi na rin natuloy kasi tangin na, muntik na ako mabisto. Not today, karma. Bullshit, nung behanan yung palagot. Uy, kung ikaw ang lalaki nga bago lang giprank sa asawa, ikaw siguro to. Hiking trip, 5 minutes lang, umupo, tapos pinakita yung text, "If you did this, If you are that man who was planning to go on a hiking trip with his friends and received a text from your wife na wala na ang asawa ko, halika na dito." according to the DNA test, you are the father." The DNA test, the lie detector test determined that was a lie. You've been played, boy. Saan na lang man. Ang saan na lang Pero, man pero, kabalo ka no? Nabilib ko sa iyahang kuan. Quick thinking. Quick wit. Quick thinking. Yep. Dali. Paano ko ibaliktad to? Saan man ako ni? Saan ako ni? Tagalog ba siya? Anong gagawin ko? May gani, no? Ay, bright siya. Pero mo lagi niya akong giingon lagi. Kung ingani na lang man magsige kag paminuang og mga tao magpaniyo na lang ka. Maupod, no? Oo. Kahasol ba? Magtago-tago. Soryahan. It's part of the thrill. Ay, oo. Namagoy tao na nangita gid og ng mga buhay ng mga klase nga life. Oo. Kanungog ka sa kanta sa Escape My Little Secret? Of course, no sa din. I like being the same room with you and your girlfriend. The fact that she don't know that really turns me on. Ngano yung nga naman mo? How many times have we repeated that in the podcast? There's nothing good that comes out with cheating. Nagbalik-balik na lang gani, no?
Pero mo na siya ang ingno na kanang kada mo gawas na nga topic sa social media. Maisip nila ang dili ni advice, maugid nila, maugid ni ang ilang opinion ani nga topic. Unsa may maayo? Sige, tagay dumig topic guys na maayo ang naitabo sa cheating para malahi na sa Bitaw no. Basig na ay mga good outcome diha. Ang wala lang ta nakabalo, na by positive na mga nahitabo sa ilang life. Nag-change ba ilang kinabuhi. Oh, did they finally open their relationship and be honest with each other? Or kanang mas positive ang naitabo sa kabit, nahimo silang successful sa ilang career, sa ilang life, because so far from what I'm hearing, Oh. in the stories from Facebook or Reddit or in real life, Everywhere. everywhere that I hear it, malas gyud. Malas yung may tabo sa ilaha. Oo. Wala gyud sila wala there's no good outcome. Kuan lang no, panandali ang sarap. Gani. Mm-mm. Pero nabilib ko sa babae jud. Kaya how kay siya ay ang prank. Tama no. Unya ang nakabilib nako diha kay ning tuo po da. Ay, kaloy sa lalaki mo. Ay, kalain po ninyo. Uy, kaloy sa lalaki. Uy, lalaki. Oh, ganito. Paminaw sa amo Ikaw ni. Kung ikaw ni, kunya, wala pa gyud niya. Wala jud siya nagdugay ba nga kanang, bakit babe? Oh my gosh, babe, nahuli mo na ako. Ana, kay nakulbaan na gid daw siya pagayo. Ang lalaki, nito upod. Oh, tiri-ay na daw. Pero kay balo ka no? Feeling nako ba na ni kuan na to ni gitanom na to sa subconscious sa lalaki. Basig tinuod ni. Oo, there's something wrong. Oh. Unya, ang hiking trip asa naman? Ni dayon ka ang lalaki wa naguro ni dayon ba nakulbaan na pod. Pero di ba kung mga bit na ay mga bit sa inyohang duha ba? Nya kaila ka kutay no, let's say 5 years na mo together. Pag naay mga bit naman yun ay changes siguro sa routine nimo, sa daily life nimo. Like for example, dili kay ka galigo. Naanay mag-change, nagaligo ka permi. Ay, mo na ginaingon nila. Oh my God, she has started hitting the gym. Breakup is incoming. Diba, murag na may or sa una dili siya mahilig, ang lalaki dili mahilig magpa-haircut. Ginahayaan lang niya na mahimong kanang ingani no, Alanis Morissette na mga lalaki, mga Metallica. I'm broke but I'm happy. I'm poor but I'm kind. Ay nga na, good. Ang mga lalaki walay care pero makita nimo kanang nagapaano na sa mga taper Low fringe. taper fade. Mo na Daddy's home. Ganana na ilang mga background music. Uno. Matingala na lang ka no. Ingana na bag-oron sa una wala man kay care karon kay naga-care na ka. Hoy, na ako i-declare. Ano sa man ang declaration nimo? For 2 nights, nagsugod na ko walking. Night walking. Tuyo ko na ko ang maundang na muna after 4 the third kilometer. night. Oo. Dili na pero I'm declaring this para you all will push me to take I'm your accountability. number 1 negative fan. Take accountability. Murag kung dili ko madayon, kung dili na ko ni padugayon, maulaw ko kay gi-announce na raban ako. So, karon nga naga-walking ko. What if kay ulaw sa imong listeners? Dili na. Maulaw ba gihapon ko kanang pag mo announce mi nga mag-live mi ugma. Nya dili day madayon niya. Karon dili na mi mag-announce mo. Live lang dili. Kay naulaw naman ko mag-announce. Anyway, so gi-declare na ko no nga nag-start na ko walking no. Unya, what if mag-isip si Juni pala? Akong bana ba? Hala, she's walking. She's looking after herself. No. Because something in me has changed. O mag-isip siya. Dili man naay siguro sa babae ni siya, more on sa babae ni siya kay namagutay ka ng I don't know what's wrong with us or what's good with us, pero nganong natay woman's instinct. Ay, no. Oo. Naman tay woman's instinct, pero in this case manggod kay siya manggod ang babae nga siya po yung FUBU.
Di ang lalaki walay instinct. Di na sila gut instinct. Asa di atong instinct ikan dili sa gut. Ngano ni yung ang sa lalaki gut? Ang sa babae kay sa heart. Heart instinct? Woman's intuition. Ay, sa ovary na gikan. Kay woman's man. Mao ba? Ang sa lalaki kay sa gut feeling. Naman jud kay kanang ma-change ang routine or ma-change ang iyahang marag style. Let's Or say, ma-change ang panagtagad. huy, nakoy nabasahan dati ba? Oh. Sa Reddit po na ko ni nabasahan. Pag ang normally if imong partner is, not too sweet, not too distant, normal lang nga husband or normal. Pero pag nikalit do nag-sweet, na do nilain. Ay, di ay ba? Oh, na ako'y nabasahan, ana. Napa ko isa ka Sa nabasahan. sa our relationships. Napa ko isa ka nabasahan. Ano man? Ambot asa na ko ni nabasa-basa sa Reddit gihapon. Mhm. Nakitaan daw niya ang text messages sa naay affair partner ang iyahang husband. Mhm. Nabasa niya sa text messages na ang kabit mismo ang mag-push na kanang lutuoy siya, palito siya flowers. Oh, niya no. mo to na sweet na hinuon ang iyang husband. Oh, So, no. ang iyang confession is, my husband's affair partner is turning him into a better husband. Oh no. Malibog man punta kung bulagan man na to o dili. Unsa man? What is she gonna do? Mangkuha ni mo lugar. Ana. Ala ko yawa, ana. Oy, ala karon pa ko, ana. Ma-better husband or ma-sweeter kay tungod na ay lain. Okay, kanang murag, ang conscience man gud na lahi po to imong nabasahan. Lahi to. Kay fixation man to sa Lahi babae nga i-fix ta ka, himuon ta kang better husband. Ana gud. Pero kato akong nabasahan, lahi po to siya ang anggal ato Kringkay, conscience. Oo, na guilty Ang guilty feeling sa lalaki nga bag-o lang siya nakikita siyang kabit tapos nagjug sila og pila ka adlaw na sila 3-day business conference for 3 days no tapos pag uli kay magdalag flowers, magdalag chocolates, grabe ka atiman. If that's not the normal thing that your husband does on a daily basis, mag-isip daw ka. Basin daw og nanay lain. Okay. Pero kung ana gani mong bana adlaw-adlaw, kanang ginalutuan jud ka, sweet jud perminti, dili ka matingala lang ay rugo ko imong bugo. Ma-change ang routine. Pag ma-change ang routine, na change nga pinaka 360 dayon ba? So kung sweet daan ang bana niya, mahimong cold shoulder. O kana naay something wrong pud na. Ay something wrong pud ana. Oo. Basta naay ma-change sa routine. O basta ma-change. Basta naay na-change sa inyong what's the norm in your household. Pag naay ma-change ana, diha ka magduda. I'm not saying strictly ka na nahimong sweet. Basta yung sweet siya daan niya, nahimong cold. Basin. Basin. I-check na ninyo. Kinabay, naay lalaki nga dili maniyo jud. Kay gusto jud nila mga tik. They get a kick out of lying. Kuan pod siguro ka ng the truth is too much to handle. The confrontation is too much to handle. Feeling nako. But always remember this. Always remember this. Kung mga bit mo, who will suffer the most and kisay makarma? Ang mag-suffer mga bata. Kung namoy bata. Then ang makarma ka mo. Kay pagdakuan na, di na po mo ma-invite or ma-invite mo as guest. Dili mo ma-father. Oh. Sa wedding. Dili mo adun sa coordinator. Ay sir, dito kayo maupo. Sa mga ninong. Sa Siya ba't mga naman ako upo doon? Hindi naman ako ninong. Ay sir, pwede kayo umupo everywhere. Oo, kahit saan naman pwedeng umupo. Ganun. Mo nang balo sa inyo. Pero wala ko na ingon na ngabit si Dennis Padilla, ha? Mo lang na siya ang possible may tabo kung mag binuang mo. Mga bata may makakita na. Kids, strained relationship. Ana. Oo. Pero ang mga bata, pero bright na kaayo. Lahi ang bata karon. Lahi ang bata karon kay medyo woke. Woke na sila. Woke Open-minded. Woke na sila. Kung nakay buhaton sa imuhang partner, imong wife, kung lalaki ka, imong wife, kung babae ka, imong husband, pag imong ginapasakitan niya, makita sa mga bata, dali na, that's like an image they cannot unsee forever. Hala, makadungog mong direwolf. Is that a direwolf? Naa. Kuyawa, ano eh. Naaday, diri ang colossal biosciences. Naadri, silingan. Wapo siya ingnon ba sa pinarupol. Colossal biosciences.
Gwapo siya ingnon. Unya nga napa ko ingon ba? Kaning FUBU. Oo. Na siya giingon manggod kani nga sentence jud oh. Ano siya? Asa to? Ang sarap lang talaga makipagjugjug lalo na sa pagdi mo asawa. Ha ha ha. Oh, proud kasi yo ay. Pag ingon ni mo na ba murag ka nang di ba luod? Di ba siya luod kay ngano? Siya luudan. Di ba kay we're getting explicit here. Ako ba kay kana, di ba mag-asawa naman siya may tabo sa inyo no? Kana sa bana man gani na nimo ihang laway or ihang whatever fluids. Manghugas man gani kay lain sa feeling ba? You wanna wash them off. Tapos duha na no. Ala, kapila na siya maligo sa isa kaadlaw. Basig di siya galigo, damakon jud siya nga babae. But whatever you have to do, bahala kasi imong kinabuhi. Di mami magbuot. Kaysa mami para magbuot. Anyway, why is your light white and why is my light yellow? Because you got that yellow light over there and I only got my laptop light. Di ba nga no? Ang sarap lagi magjugjugan. Hugasan di ay anas Nathaniel Blanc. Lain lagi ka Nathaniel na. Ayaw nagiging siya yung private life. Di ba? Mixed, kablo ka no, wala na ko na naisip ang mga mixed fluids. Ang ako lang siya, ang ginaisip lang niya, no, kay the thrill of it. Lain man siya. She's so thrilled. Giluodan ko, pag ingon mo ganiya, Jod. Murag na nindog akong balahibo. Ay, sarap kasi lang talaga magkipagjugjug, lalo na sa di mo asawa. Ha, ha, ha. Nga, sa imong asawa po, duha. Wala good siya niingon ay na masarap sa asawa. Wala di siya ganun sa iyong asawa. Wala kalain po. Wala pa siya niingon. Bow! Kaloy! Wow! Nino. Ang ako alang ba kay kapila ka or dili ka gahugas. Like what Nathaniel Blanc said. Hugasan di ay. Ay, di ay? O di ay. Mao ba? Di ba? Tinek, ganun na siya FUBU nga naaman siya ay asawa. Ay, uy, ganahan lang gid sila siguro ingon na, uy. Oh, nadyo tao nga mahilig og excitement na kanang mali nga excitement. Excitement that I do not agree with. Excitement that is not within my morals. Nami moral? Yes. We're perfect wives. Perfect wives. Perfect wives. Yutiya po na lang ang mga term mo. Ay, dili ko perfect. Ay. Joke ra ako. Uy, tanan, joke la diri ba? Grabe. Noon sa naman ni sila. Seryoso naman na nila. Ano mga way man kasailaha? Wa pa man sila nag-react. Ikaw naman nag-react diya. Grabe. Ano mga way man kasailaha? Grabe, pug ka kamaldita pod. Grabe. Hinata ka joke. O kinsa may nagsuwat ani sa gipadala pa gyud sa Darkest Confessions Pilipinas. I think this is a skit. Do you think so? Sige lang, uy, basta tanan stories na atong i-discuss sa Sugilanon. Ordinary people, extraordinary stories. Let's assume they're all true. Mga upod kay mga anonymous man ni sila ng mga stories pod. Oo. Wala lang. Good luck, girl. Ako asa man galing. Wa pa ka na karma. Kay nakalikay ka karma. Nakalikay ka. Gani. So, muabot ang time, Jo. Dili man na masugot ang universe na di ka makarmahan. There will come a time when you will get burned. You will be demoted. You are now one of my elite FUBU. Dool ra pa jud sila og apartment no. So kada moglakaw ang iyahang asawa, ikapila na guro na hitabo. Kada mulakaw ang iyahang bana di ay halika na dito sa apartment. Umalis siya ang asawa ko. Uy, pero kabalo mo kanang nastoryahan na mo na sa una ba ni Nathaniel Blanc. Kay nato siya night time sa una nga nag-istorya mi nga mag OFW siya. Ay, no. Night time nga nastoryahan na mo na. I don't know when was that. Last year? Last year. Dugay na. Dili, last year lang to. Last year lang to, oh. Kay, daghan to factors. Una, giluod ko sa Pilipinas ato nga time. Nga no, basta, naako dato yung mga moments na kanang,
nakakahiya maging Pilipino. Bitaw murag na ay something ang Pilipinas ato nakalimot na ta. Na ato di ba ko luudan na diri oy. Nakaana ko lain na diri oy pero nagstick mi diri kay Pilipino man mi. Ganino. Anyway, ano ko na. Ang temptation man good if it's in front of you. Like mismo ang babae ni blangkad na si mo to ba. Usaon ni mo pag-fight. Ana. So therefore nami gibuhat na plan. Na jud pinagstorya mi mo ni atong buhaton pa. Butangan na tong CCTV mo agda. POV. Mao na mo na storya. Na CCTV sa CR? Mao na ana to. Ay, uban ni. Mao na ang nahimong istorya. Ang istorya ato. What What if? if daw si Junip yang Bana, Junip mag-nurse daw sa US. Tapos si Naknak kay naaman po daw siya pinsan sa US. So sila didto magkuyog sila. Ambot o si trabaho Naknak to basta mag-OFW po daw siya didto. Di mag-social worker siya dito. Ako no, whatever. Basta kay mo trabaho didto. Isa ka apartment daw si Junip o si Nathaniel Blanc. Tapos kita, i-move ta nila sa isa ka balay. Atong pamilya, ato emerge. Tapos, tanan kwarto sa inyong balay sa US, kay mag-roommate man si Naknak o si Junip. Sa scenario lang ni ha, murag ka ng kuan lang ni ka ng what if lang ni atong nga time. Walang good. Discuss lang good. Tanan kwarto ninyo ni Junip, ni Nathaniel Blanc, o inyong mga CR sala, sa inyong house, na CCTV. Sa amo pong balay diri sa Davao, kung asa man galing nila i-move in together with the two families merged, naapoy CCTV, pati CR. Pati CR ko. Kung maligo ko, si Junip makakita. Tapos pagbaligo si Kringkay, akong Bana si Nathaniel Blanc makakita. Mura kinig mga buong good ay wala dito. Basta guys, amo mga discussion diri, wala dito, lagput lagi. Kabalo na ka, murag feeling nako undiagnosed mental illness pod. Pero mabalik ta sa imong giingon. Nga kung what if na ay mo bilang kadra sa imo tubangan unsaon pag avoid. Dili na. Dili naman yata na ma-avoid. That's why na-adjoy CCTV ang agdan. Dapat lahion nimo imong mindset. Avoid dun na. Men are not animals. They have free will. The problem is, most of their free will. Free na gani, nasa tubangan. Di pa dyan Mudive na oy! Woo! Unfortunately, most men use their free will to dive. Mo gani. So, dapat lagi na CCTV sa agtang. Pero kaning mga lalaki, kay balo mo no, dili man mo hayop, naaman mo'y utok. Ilahamang gunang gamiton good nga, ay, lalaki ramang ko. Wala, dili na siya excuse karon. Dili na siya excuse kay woke na baya ta. Pati si Tony Gonzaga ba niingon ba na siya na pag ang lalaki daw ang mag-cheat, naa namang good daw na sa ilang DNA yung sa tuyang giingon. What? Nasa kanila na yan eh. So ang aawayin niya ang kabit daw. Ano ingon na niya when? Ambot sa itong show. Wait. I know that video. Katong The Buzz. The Buzz na. Si Chris Aquino gali ato. Tama. Si Chris Aquino. Tama. Oh. Kaya ang babae daw ang awayon. Kaya kung lalaki, dili man daw na nila kontrolado. Buwang ka. Unsa din ng lalaki. Gani, na-doubt kung naong ni Chris ato. Na-doubt ang naong ni Chris ato. Wala ko kita sa kung unsay comment ni Chris, pero na-doubt yang naong. Na-doubt yang naong. Oh. So ato pa, si kanan? Si Paul Soriano. Okay lang mangabit. Kay masabtan daw ni Tony Gonzaga. O kay hayop ka. Dili ka mao mo control sa unsa ka kanang iring gani na kanang pag mag-inhit kay wow. Unsa ka iro kay pag mag-inhit kay ama mount any females. Ang iro I will mount any dog kay masking male mo mount. I will mount any dogs because I ain't got no brain. Ay may brain ang iro no pero kanang humans. I'm no human. Uy, malita na ako recently learned
thing. Ano man? Kaya nag-post akong friend na si Van sa Facebook. It's It's about social experiment of rats. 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 Na pag ikuan daw, ibutang sila sa kanang environment na abunado, dagag pagkaon, dili na nila kailangan kanagong magtago, unya mangitkit, ana kay readily available sa ilahang shelter sa rats ang cheese and everything food ana nya na sila mga kwarto-kwarto buhat talong social experiment. In a few months man yata to, in 6 months man yata to kay I don't know gyud nga no. Pero in that perfect condition nga na ay food, di na kailangan nila mag-hunt or something, di na kailangan mangita. What happened is ang nahitabo kay nag-resort ang rats to cannibalization. And nag-resort ang rats to homosexual activities. Naamang kaya food nganong cannibalization na unsa di Mo gani mo nang nakuan ko na unsa man ni? Unsa ni siya? Ya, kuan gyud akong friend no kanang medyo weird kay siya mga share. Pero nabasa na ko. So it was a social experiment in the 90s. Murag kabasa ko ana It's a familiar article. Gani gibasa lang po nako to niya. Tapos na curious ko ana di ay like maski pag gwapo kayo ang condition sa imong living, pero naadyo day may tabo something no niya. Ang sa rats kay extreme man to kay cannibalization, homosexual activities. Dili na sila sa females, sa males na. Male rats or mice. I'm not sure. Nakalimot na noon ko. Kaya nabi na sila difference. But it's still a rodent. Whatever. Basta mo utong na itabo. Wala lang. Kuya wa na oy. Nalagpot lang akong topic. Ang sakit akong topic. Nakalimot ako. Mo na to. This has been your Sugilanon. wherever Sugilanon episode. Anak ko sa kung Bana pa. Kanang pag mag-istoryahan na yung mini kring ba, napansin ako sa Dili Ni Advice pag mag-re-listen ko ba. Napansin ako paano malagpot de kog topic no, lagpot dito. Nasiguro ko'y sakit. Dili na sakit oy. Feeling nako malikot kayo ako ang utok ba. No? That's just the way your That's brain works. the way I am. Dili na siya sakit. That is just you. Mo ba? Anak ko basig na po ko'y ADHD. Well, I won't be surprised. Or bipolar. I wouldn't be surprised either. Natay mga psychologists din ng mga listener, please diagnose me. Listen from episodes 1 through 56. Feeling ako no, ang mga tinuod nga psychologist or psychiatrist, pag maminaw sila sa imuha no, ranting, if you have a podcast, feeling na ko ma-diagnose ka nila. Gani ko, listen from episode 1 through 56. Kay 56, ika-56 ni nga episode karon nga atong gina-record karon. Ingnan na lang din ako akong psychiatrist no. Dok, paminaw dili di advice. Ingna siya. Maulaw ko niingon raman siya nga. Ano unsa di inyo ang mga topic? Ano ko? Sub-Saharan Mindanao. O niya katong babae nga gusto niya bawyo ng pustis sa iyang Bana. Wala ko naingon nagkuan. Basing ma-diagnose ko niya dito. Further. Gwapo na, Kringkay, para makuan ka, ma-assess yung kanyang tarong. Pero ako feeling na ko, naalala ko yung mga something wrong, wala pa na-diagnose. Apart from mental, na po ko yung body, undiagnosed, disorders. Dili siya magpa-check up kay para wala siya sakit. That's what I say all the time. Una siya, mura siya buang. That's what I say. That's my favorite quote. Mura siya buang. Kati, pa-check up de ka. Ano din kung magpa-check up ko? Mabalaan na noon ako sakit. May nang di ka magpa-check up para wala kay sakit. Para masugod na kag-maintain. Para ma-maintain ako ang healthy lifestyle, dapat dili ka magpa-diagnose. Ma-maintain daw niya ang iyang unhealthy lifestyle that she thinks is healthy. Okay. Tungod lang kay walay ginatumar, healthy. So pag magpa-check up siya, naa naman siya tumaron, feeling niya dili na healthy, dapat magtumar ka og maintenance kay para long live. Greg, nalagpot na po dato topic. Nga naman dili magpa-check up. Sige na, magbisda academy na ta. Akong shadow sa akong diri nga portion sa akong
face. Oh, diba? Mysterious. So, pahayagon na nato ni. Ayaw na, uy! Oo, sige, dili na lang. Kay dili siya gusto. Okay. Okay. Magsugod na mi sa amo ang horror episode. Nabi ako'y nabi ako'y sound effects dari nga akoan. Nga. Tara, horror ambience. This is kahadlukan. Joke lang, wala may kahadlukan ron. Sunod na lang nato na topic. We're saving everything for Halloween special. Gani. Pwede na po, Halloween dili man di, pwede no, kay holy gani no. No, so di ang Halloween, yung Halloween. Okay. Okay, Business Academy. Business Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is... Dilaab. It means... The word dilaab originates from Cebuano, a language spoken in the Philippines. It translates to blaze or flame, often referring to a strong, bright fire or intense burning. It can also metaphorically signify passion, fervor, or intense emotion. mo bito na atong example sentence kay sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Kay mga hot news. Gikuha na po nato na sa ABCBN sa ulo ng mga nagbabagang balita. Oo, nagbabaga is flaming. Or flaming muna siya. Burning, flaming. O ganin. Muna siya. Blazing. Okay, nanamoy na to na. Napaka-isa ka, example. Unsa man? Ang dilaab sa iyang gugma, nagpadayag og kahayag sa tanang dapit. Bang. Nagpadayag gani. Wala ta ka ba? Nagpadayag og kahayag. Kahayag is bright light. Nagpadayag means revealed or manifested. Okay. In everywhere. Muna siya. Onya, mora to. Outro. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Onya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa mga paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Your submissions are anonymous. Di mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to DILINIADVICE.com. That's DiliNiAdvice.com. Uy, imong mama, karon pa nintong ha. Hi. Ulahin ang tanan. Binignit ha. Binignit As your favorite child, I'm requesting you to make binignit. I would like binignit. Yeah, me too. Wala mo, ka, mami, kanang magbabay naman, paminaw na lang, pag-replay na lang, ha? Okay. Okay, bye. Bye, that's all, folks. See you next time. Bye.